Update tayo dito sa ating bagyong si Dante. So, posible nga bang itong bagyong ito ay maglandfall sa Catanduanes? So, narito ang iba't ibang forecast tracks ng iba't ibang weather agencies at numerical models para kay tropical storm na si Dante o si Choi Kwan. Ito ay ang kanyang international name kung saan ilan dito ang nagpapakita umano ng posibleng landfall. Sa ngayon, ang mga forecast tracks ng Japan Meteorological Agency o JMA, Joint Typhoon Warning Center o JTWC ng Amerika at GEM model ng Amerika ang nagpapakita ng posibleng landfall sa Catanduanes, habang ang NAVGEM model naman ay nagpapakita ng Eastern Visayas landfall. So, maaari pang magbago ang mga nasabing forecast tracks, kaya mas maiging umantabay lamang sa mga forecast ng credible agencies katulad ng DOST Pag-asa. So, yan lang ang ating update. Please check the sources below, guys. Ayan, so para makita nyo po ano. Ayan sa description natin. So, check nyo yung description natin. Sa ibaba, ayan may mga sources po dyan. Credits natin yan sa kanilang sa research nila, guys. Ayan, gandang umaga sa lahat.